3 championships, 3 straight seasons, at pagkatapos ng isa sa mga pinaka-competitive MPL Philippine seasons, CES 17, pinakita uli ng Team Liquid PH bakit sila yung standard of Philippine Mobile Legends. Pero hindi siya simpleng rundown kasi pinush ng Team Falcons yung Grand Finals at one point into a 2-2. Kaya panoorin mo ito hanggang sa huli para maipakita ko sa'yo yung simple breakdown paano na-secure ng TLPH yung historic 3-peat. Start tayo dito. Stats don't lie. May 2 heroes tayong kailangan tignan, Fredrin and Pakito. Sa buong playoffs, ginamit yung Fredrin 8 times and nanalo siya ng 4 na beses. At yung 4 na panalo, alam mo kung saan? Sa Grand Finals mismo. Therefore, it is safe to say na kapag pinahawak mo si paring Fred whether sa TLPH or sa Falcons, respect yan on both sides. Kaya may kita mo, after Game 4, binan na siya ng TLPH. Pero what stand out is yung Pakito pick. Never yan lumabas sa regular season. Like once, hindi. Playoffs lang yan nagparamdam. And the result of the 15 matches, 11 dun guys, panalo. Like, let that sink in. Meaning, you're looking at around 73% win rate. And ilang beses siyang lumabas sa Grand Finals? 3 times in favor sa TLPH. 73% win rate. Tapos, ipapahawak mo sa Apex Predator. I believe ito yung isa sa mga heroes na hindi nirespeto ng Falcons. Though justifiable yung decision na ibigay ng Falcons kasi siguro using the data against Onyx Philippines, nanalo ang Falcons kahit may Pakito silang katapat. Pero gagamitin mo yun sa standards ng TLPH. If you're TLPH, ita-take advantage mo yun. And nakita mo sa games 1, 2, and 5 paano binugbog ng TLPH yung Team Falcons tong ginamit ni Sanford yung Pakito. Though yes, may stats, pero kung may nag-stand out talaga sa akin sa TLPH and pinakita nila yun sa Game 6 is yung lagi kong sinasabi sa channel na ito, in-game decision making. Kahit anong draft yan, kahit ilang meta pa yan, kahit ilang out of this world combo pick. Minsan, it's all about yung mga choices natin sa laro is what differentiates a champion from the rest. For example dito, saan ka nakakita ng core na instead kunin yung next na buff, akikisama siya sa poke gaming ng rogue and mage ng bawat kupunan. It may seem weird but it was the best decision. Bakit? Isang throw na may slow and stun, Zushin with only buhat na passive, and yung Hylos walang flicker, walang ultimate. Thus, it was the best decision na bigyan ito ng cavalry knowing the skill set ng kalaban nila. At makikita mo, nadamay civilian na lang si Haji with that calculation from TLPH. Ano pa? Ito siguro yung isa sa mga out of this world na decision making. So yes, makakuha ng Falcons yung turtle and lalaban na lang yung TLPH to equalize. The moment namatay yung Guinevere, di tayo sure kung sino nag-call pero saka nakakita ng may Claude na kumukuha ng purple buff ng kalaban sa first 2 minutes pa lang ng laro. Well, TLPH lang may kaya kasi alam nila yung timers ng mga rotations. Dito, mabibigyan yung TLPH and muntik pang madedo si Carl TZ. Take note mo ito. Walang glorious pathway at walang real world manipulation. Tapos walang win ultimate. Ano ibig sabihin yan? By the time dumating yung next na turtle, at best, walang ultimate ng Hylos and Eve sa second turtle. Therefore, in a split second, instead umuwi si Carl, kinuha niya yung jungle crammer para kumuha ng HP. Medyo weird na galaw pero makikita mo why that's the best decision. So dito, magka-clash yung TLPH knowing wala pang ultimate yung Hylos and Eve. Makakuha ni Carl yung gold crab and parang magic, halos puno na buhay niya. Ayos ba yung di niya pag-uwi? Because of that, it sets up a potential pick-off knowing walang ultimate si Ogwen. At dahil wala ring ulti yung Eve, walang choice ang Falcons kundi panoorin na pinapapak yung roamer nila and with that pick-off, another turtle advantage sa cavalry. Oh, I'm not done. Yung pag-overcommit ng Falcons ng skills kay Carl, giving opportunity para pasukin ni Teddy yung Eve and i-box out ng Cho and Zushin yung Moskov. Kumbaga, wala silang pake na namatay si Carl. Ang alam lang ng TLPH, no Eve and Moskov ultimate. Thus, opportunity para lumaban. Another one, isa sa mga pinaka-high IQ play ng cavalry. Hindi nag-dive yung malalambot sa box ng Eve. Like hinayaan lang na ibuhos sa mga bruskong heroes nila. Tapos nung wala na yung RWM, tsaka lang nag-dive yung TLPH sa mga malalambot ng Falcons. Though, ito yung moment na tama yung decision ng Falcons na lumaban kasi luhit sa JP. Tapos may Lord na parating, pero yung micro and proper targeting ng TLPH was on point. So nung pumasok yung Moskov, Blazing Duet, and Wind of Nature sa mukha kay Teddy. At dahil nagubos na naman ng maraming ultimates for one hero, lilinisin na lang ito ng TLPH. And finally,
Kung may moment na medyo weird, is hindi nang commit si Super Marco ng kanyang SOD para makatulong sa Lord for a 5v5 team fight. Though baka nagtiwala sila sa retry ni Kyle, however, kinulang at nakuha pa ng TLPH. And the rest was a cleanup by TLPH taking advantage of that mistake lalo na sa bottom lane, yung Moskov. And the rest was history. Soccer analysis, the standard, and the final boss. What makes them special is not the system nor the draft, pero yung synergy and understanding the best decision for a certain scenario. And di lang one time nangyari yan. Check mo tong video na ito kung saan nabigay pa ako ng simple breakdown sa dominant 4-0 performance ng TLPH nung echo pa sila against sa AP Bren nung MPLPH S13 Grand Finals. Check mo, baka di mo pa nakikita. And natin gawin another full breakdown analysis coming your way. So kung di ka pa member, sali ka para maka-access ka sa mga full breakdown ko sa mga grand finals ng mga malalakas na team sa mundo ng MLBB, MPL, Philippines. Comment your thoughts below. Pakinggan natin. Kaya mga yan. Thank you. On my place. Let's go.